Taong 2014, nang mabigyan ng pagkakataon ng mag-asawang Dong at Yana na makakuha ng pabahay. Parehong porsigido na magkaroon ng sariling bahay ang dalawa. Awang-awa na rin si Dong sa kanyang asawa. Nakita niya ang hirap nito sa pakikisama sa kanyang mga kapatid at ina. Tila isang katulong lang ang tingin ng mga ito sa bahay ng kanyang ate. Lahat ng trabaho sa kanyang asawa nakaatas. Walang sahod, libre pa ang lait. Dahil hindi maabot ni Yana ang gusto ng pamilya ni Dong. Wala ring trabaho si Dong dahil nagkasakit ito sa baga. Kaya todo kayod si Yana. Para naman kahit papano ay makakain sila ng 3 anak na walang marinig na pang-uuya mula sa pamilya ni Dong. Kesyo pabigat, tamad at kung ano pa. Halos gusto nang sumuko ni Yana sa buhay. Ngunit para sa mga anak nito ay pinilit nitong magtiis. Lalo na at hindi naman nakakamatay ang mga binibitawang salita ng mga ito. Iyon nga lang, masakit sa damdamin na hanggang sa kasalukuyan ay dala-dala pa rin ng ginang. May pagkakataon pa na minsan nabibinat siya at dahil hindi siya makapagtrabaho dahil may binat, makakarinig na naman siya ng kung anong pang-iinsulto mula sa kanyang mga hipag. Sa awa ng may kapal, nagkaroon ng pagkakataon na mabigyan ang pamilya ni Yana na mapabilang sa pamilyang mabibigyan ng pantawid at makasama sa binigyan ng pabahay ng gobyerno. Paunti-unti ay naitatawid na rin ng mag-asawang Dong at Yana na maitataguyod ang pamilya na unti-unti na ring lumalaki. Nagkaroon ng hanap buhay na pumatok sa mga mag-aaral kaya unti-unting nakapag-ipon. Sa wakas, nagkaroon na rin tayo ng sariling motor, mahal. Hindi na tayo mahihirapan sa paglalako ng ating panindang fishball at mani. Masayang wika ni Dong habang nakaakbay sa asawa. Oo nga, mahal. Tipid pamasahe na rin sa mga anak natin na nag-aaral. Sagot ni Yana. Hindi naman pala tayo pababayaan ng Panginoon. Pasyensya na, mahal, at salamat. Dahil tiniis mo ang ilang taon na paghihirap sa iyo ng aking ate at mama. Hinging paumanhin ni Dong. Wala akong magawa para depensahan ka noon kasi wala rin akong trabaho. May sakit pa ako kaya nakadepende lang sa kanila. Dagdag pang wika ni Dong. Ayos lang. Naiintindihan kita, mahal. Ayoko lang din na mawalan ng ama ang mga anak ko. Ayoko na hindi tayo kompleto. Ngunit hindi ibig sabihin na hindi masama ang loob ko sa pamilya mo. Tao lang din ako, Dong. Hindi maganda ang dinanas ko sa mga kamay nila. Nakikita mo yun. Kaya pasyensya na rin kung masama ang loob ko sa kanila. Naiintindihan kita, Yana. Maging ako naman ay nasasaktan din para sa iyo. Pero hayaan mo na lang ako sa galit at hinanakit na mayroon ako sa kanila. Kapatid at ina mo pa rin ang mga iyon. Saad ni Yana. Hindi na kumibo pa si Dong. Batid nito na malalim ang sugat sa puso ni Yana. Kaya hindi nito masisi ang asawa kung bakit kay tigas ng loob nitong dalhin sa okasyon ng pamilya ni Dong. Sa paglipas ng panahon, unti-unti nang nagkaroon ng mga naninirahan sa nasabing pabahay. Kakaunti pa nga lang. Isang matandang lalaki ang nakatira sa likod ng bahay nila Yana. Magkadikit ang kanilang bahay kaya dinig mula sa kanila ang matanda kapag nagsasalita itong tila may kasama sa bahay nito. Kaya isang beses ay natanong ni Dong ang matanda nang madaanan niya ito isang beses.
Ilan kayong nakatira sa bahay niyo, Lolo? Tanong ni Dong sa matanda. Mag-isa lang ako sa bahay na iyan, Totoy. Nasa abroad lahat ng anak ko. Sagot nito. Po, bakit naririnig kitang may kausap? Lagi ka pong dinadalaw ng iyong kaanak? Wala akong kaanak dito, Tutoy. Nasa ibang probinsya ang lahat. Sigurado kayo? Oo, Totoy. Mag-isa ako sa bahay ko. Napakunot ang noo ni Dong. Iniisip na lang nito na baka sa pagiging matanda, kung kaya't nag-uulyanin at tinakalang may kausap minsan. Hindi na rin ito pinansin pa ni Dong. Minsan ay napag-usapan nila ni Yana ang kawerduhan ng matanda. Maging si Yana ay iniisip na nag-uulyanin ang matanda, kung kaya't nagsasalita pa itong mag-isa. Sa purok na iyon ay iilan pa lang ang nakatira at may bahay. Ang iba ay bakante pa at masukal ang damo. Madilim rin at nakakatakot lumabas kapag gabi dahil malayo pa ang mga kapitbahay. Kaya maaga pa lang ay sinisiguro na ni Yana na kompleto na ang kanilang pangangailangan. 3 ang anak nila at nag-iisa lang ang babae. Ito ang panganay. Ngunit sinisiguro nilang mag-asawa na hindi ito makakalabas kapag hapon na. Para na rin masigurong ligtas sa napakaraming adik ng syudad. Hindi na pumasok sa isip nila na kailangan din nilang mag-ingat sa mga aswang, na kahit nasa syudad sila ay naglipana pa rin ang mga ito. Isang gabi noon ay patulog na sila nang marinig na may kinakausap muli ang matanda. Kagaya ng dati, boses lamang nito ang maririnig. Kaya inakala talaga nilang mag-asawa na nag-uulyanin lang ang matanda. Nakatulog na lamang ang mga bata ngunit nagsasalita pa rin ang matanda at hindi mawala doon ang kanilang focus. Hanggang sa maisipan ni Dong na silipin na ito. Sige nga, parang naiintriga na rin ako. Mukha talaga siyang may kausap. Sagot ni Yana sa kanyang asawa matapos nitong magpaalam. Sasabihin ko sa iyo kung ano ang makikita ko. Pahabol pa nito. Maingat na dumaan si Dong sa gilid ng kanilang bahay. Wala pang bahay sa kanilang tabi nun at maging sa katabi ng matanda ay bakante rin. Puno lamang ito ng mga talahib o kogon. Dati itong pastula ng mga kalabaw at bagaat, ginawang urban housing para sa mga mahihirap na di kaya ang halaga ng isang subdivision. Pagdating nito sa may bandang bintana ay maingat nitong sinilip ang loob ng bahay ng matanda. Nanghihina na rin ako. Gusto ko na ulit sumipsip ng sariwang dugo. Wika ng matanda na ikinagulat ni Dong. Kausap nito ang isang ibon na kulay itim. Mapulang-mapula ang mga mata ng ibon. Hindi rin ito uwak dahil di hamak na mas malaki ito kaysa sa ordinaryong uwak. Hindi na nagtagal pa si Dong sa takot na baka ay mahuli ito ng matanda. Pumasok agad sa utak niya na posibleng aswang ang matanda. Sobrang ingat ng mga hakbang niya pauwi, sa takot na baka makaapak siya ng tuyong dahon at maramdaman ng matanda. Sa kabila ng pagiging malamig ng gabi, ay tagaktak pa rin ang butil-butil na pawis ni Dong. Anong nangyari at para kang hinabol ng multo? Tanong ni Yana sa kanyang asawa nang makita itong namumutla at naliligo na rin sa sariling pawis. Aswang yata ang matanda, mahal. Kausap ang isang ibon. Ang alam ko, may alagang tiktik ang mga aswang. Hindi kaya at tiktik ang kausap ng matanda. Abay, ewan ko sa'yo, Dong. Ikaw naman ang nanggaling doon.
Kaya ikaw ang makakasagot sa tanong mo. Ano ba ang mga nakita mo pa? At ganyan niyang reaksyon mo. Nakita ko kasi ang matanda. Kausap niya ay isang ibon. Hindi iyon uwak kasi malaki. Ngunit kawangis ng uwak. Sobrang pula ng mga mata ng ibon. Kwento nito kay Yana sa mahinang boses. Kalagitnaan ng kanilang pag-uusap nang biglang may narinig silang pagaspas ng mga malalaking pakpak. Nagkatinginan silang dalawa ng mapagtanto na galing sa bahay nang matanda ang mga pagaspas na iyon. Kasunod ay ang huni ng tiktik. Nang mawala ang pagaspas at huni, ay tsaka lang muling nagtanong si Yana. Iyon ba ang sinasabi mong ibon? Pabulong na tanong ni Yana. Mukhang hindi naman. Ang lakas ng pagaspas na iyon. Dinaig pa yata ang pakpak ng anghel sa lakas niyon. Kaya nga ang laki nun. Mukhang totoo ang sinabi mo. Aswang yata ang matanda na ating kapitbahay. Paano yan, Dong? May mga anak tayo. Paano na lang kung pati tayo tatablahin ng matanda? Magkaramdam lang tayo. Huwag na huwag siyang magkamali dahil lalayas talaga siya sa lugar na ito kapag pati pamilya tatablahin niya. Natatakot ako, Dong. Hindi na yata talaga tayo magpakampante. Nahayaan ng mga bata na maglaro sa labas. Mamaya matipuhan ng matanda. Mapeperwisyo pa tayo. Ilang sunod-sunod na araw pa nga na lagi nilang naririnig ang pagaspas ng mga malalaking pakpak sa katabing bahay. Duda nila ay aswang lipad ito na halos gabi-gabi ay talagang nakikipagsapalaran na makahanap ng bibiktimahin. Ilang pagkakataon din na magisna ni Dong ang pagbukas at pagsara ng pinto, maging ang huling huni nito bago maging tahimik ang kanilang bahay. May isang umaga na nakasalubong ni Dong ang matanda na sobrang pula ang mga mata. Halatang galing ito sa kanilang pang-aaswang. Biglang naisip ni Dong na punahin ito. Mukhang pagod tayo, Lolo, ha? Akala niya ay hindi nito maintindihan ang kanyang sasabihin. Masama ang titig nito at hindi man lang siya sinagot. Huli na nang mapagtanto ni Dong sa sarili na hindi magandang biro ang kanyang ginawa. Akala naman niya ay wala lang iyon sa matanda. Ngunit kinagabihan, naghahapunan pa lang sila nang may biglang dumapo sa kanilang bubong. Nagulat pa sila sa biglang pagbagsak nito na tila ba tumalon ito sa bubong. Ano yun, Dong? Tanong ni Yana habang ang bunsong anak ay napayakap na sa kanya dahil natakot ito sa biglaang pagbagsak ng kung ano sa kanilang bubungan. Ilang sandali pa ay mabangis na huni ng tiktik ang biglang humuni sa kanilang bubong. Para itong nagwawala at galit na galit. Mabuti na lang at maaga nilang naisara ang mga bintana at pintuan. Balak pa yatang pumasok nito at ibinangga nito ang sarili sa bintana ng kanilang bahay. Para yun lang ang pinuna ko. Galit na galit ka na kaagad. Galit na sigaw ni Dong. Mas lalong naging mabangis ito at paikot-ikot lang sa kanilang bahay. Anong sinabi mo? Bakit? Tanong ni Yana sa asawa. Sige, akala mo naman ay natatakot ako sa'yo. Bulyaw pa rin ni Dong. Yana, kumuha ka ng asin. Tunawin mo sa dulo ng iyong dila at imarka mo ng cross sa tiyan ng mga bata. Utos ni Dong sa asawa. Mabilis din itong sinunod ni Yana. Pinapasok na rin ni Yana ang mga bata sa loob ng kwarto upang patulogin. Malaking bagay ang asin na sumpa at pangontra sa mga aswang.
Hindi nadidistorbo ang tulog ng mga bata. Hindi tatalab ang mga mahikang itim ng aswang sa mga ito dahil sa asina na ipahid sa tiyan ng mga ito. Dati nang gawain ng mga matatanda ang ganoong bagay at mabuti na lang ay naalala pa iyon ni Dong. Inumaga lang ang aswang na paikot-ikot sa kanilang bahay. Magbubukang liwayway bago sila tinantanan nito. Hayop na matanda yon. Hindi ako nakatulog sa ingay. Reklamo ni Dong habang nagkakape. Ano ba kasi ang ginawa mo? Bakit nagalit? Tanong ni Yana dito. Biniro ko lang naman. Anong biro? Dong naman kasi. Pinuna ko lang. Mapula ang mga mata. Ikaw talagang tao ka. Pasimple na nga lang iyon. Talagang matalino ang matandang aswang na yan. Nakuha agad ang ibig kong sabihin. Bakit mo pa kasi pinuna? Ikaw rin ang may kasalanan. Ako talagang may kasalanan. Walang hiya naman ang aswang na yon. Umanda sa akin ang aswang na yon. Kapag uulitin pa niya ang ginawa niya kagabi, malalagot siya sa akin. Inis na wika ni Dong. Maaga silang umalis ng bahay buong pamilya. Nag-aaral ang 3 bata, kaya hapon na rin sila kung uuwi ng bahay kapag may pasok. Tahimik sa bahay ng matanda, alam nilang tulog ito dahil magdamag na nagpuyat, kakaikot sa kanilang bahay. Mamayang hapon, huwag kayong umuwi na hindi ako kasama, mahal. Hindi natin alam kung ano pa ang mga pinaplano ng aswang na yan. Bili ni Dong kay Yana. Hindi na siguro. Baka tinakot lang tayo kagabi. Ikaw kasi. Ako na naman. Basta sinabi ko, huwag tayong pakampante. Sabi naman ng nanay dati, kapag kapitbahay mo ay aswang, hindi ka niyan tatablahin. Huwag mong nilalahat, mahal. Kaanak nga nananabla. Aswang pa kaya. Napahaba na lamang ang uso ni Yana. Umabot na naman sa kaanak ang usapan. Hindi na siya nagsasalita pang muli dahil hahaba na naman ang usapan at kung saan-saan na naman mapupunta. Kinahaponan, naghintay si Yana kasamang 3 bata sa harap ng paaralan. Bili ni Dong na susunduin sila nito para sabay na silang umuwi. Alas 5 na ng hapon at bagot nang nag-aabang ang ginang sa pagdating ni Dong. Napairap siya ng mata nang dumating ito sa wakas. Pasensya na. Namalengke pa kasi ako ng mga lulutuin bukas. Hinging paumanhin ito nang makitang nakasimangot siya. Sinabi nang kami na lang ang maunang umuwi. Nakangusong sagot ni Yana. Hindi nga pwede. Alam mong pinag-iinitan tayo ng aswang. Paano kung bigla kayong atakihin? Paano yung mga bata? Hindi na siya muling nagsalita pa. Natakot rin siya sa abansing senaryo sa isipan ng asawa. Baka nga mangyari iyon. Anong kaya niyang gawin? Alam niyang kakaibang lakas ng aswang. Bukod pa doon, ay may taglay din itong itim na kapangyarihan. Pagdating sa bahay nila, ay laking gulat nilang mag-asawa nang bumulaga sa kanilang pintuan. Ang 2 malalaking isda na sa tanang buhay nila ay noon lang nila nakita. Anong uring isda ito? Tanong ni Yana. Kahit minsan ay hindi pa siya nakakita ng ganong uri ng isda sa palengke. Maging si Dong ay ganoon din. Tila nilulumutan na ang balat nito at walang taglay na kaliskis. Sinili pa ni Dong kung may hasang ito, ngunit wala. Diretso na itong nasuka dahil sa sobrang lansa ng amoy. Putik! Totoo pala talaga ang pinaspasan. Hayop na aswang yon. Talagang nananadya na. Galit na wika ni Dong. Nilibing niya ang mga isda iyon.
Nilibing niya ang mga isdang iyon nang hindi na bumibitaw pa ng kung ano-anong salita. Alam ni Yana na may binabalak na naman ito, kaya tinanong niya kung ano ang nasa isipan nito. Hinaan mo ang boses mo, Yana. Bukas, bibili ka ng alimango. Ako ang bahala kung paano ko gawa ng paraan na mailibing bukas sa bakura ng matandang yan. Tumango si Yana. Naalala niya ang sinabi ng kanyang ina. Nangangati nga ang mga aswang sa alimango. Kaya kinabukasan, bago sila umuwi ng bahay kinahapunan, ay sinadya nilang bumili ng alimango sa palengke. Iyon na rin ang naging ulam nila. Inabangan ni Dong ang pag-alis ng matanda ng gabing iyon. Nang masigurong wala na ito ay madali niyang inilibing iyon sa may ilalim ng hagdan. Naawa siyang mawalan ito ng tirahan, ngunit kung puwerwisyo naman ito sa kanyang pamilya, ay mabuti na ring mailayo ito sa kanila. Bago pa may kabulastugan na naawa siyang mawalan ito ng tirahan, ngunit kung perwisyo naman ito sa kanyang pamilya, ay mabuti na ring mailayo ito sa kanila bago pa may kabulastugan na naman itong gagawin sa kanila. Minsan talaga, kailangan na may diskriminasyon ang aswang sa tao kasi iba sa mga ito ay maabuso. At yun ngang nangyari mga kaaswang, hindi na muling nagpakita pa ang nasabing matanda. At wala na ring nagpaparamdam pa sa kanila na talagang agresibo. Sa ngayon po ay medyo marami-rami na ang bahay na nakatira doon at medyo maingay na rin. Pero hindi pa rin sila nakakasiguro kung ilan sa mga kapitbahay nila ay totoong tao. Hanggang dito na lang po ang kwentong ito. At gaya ng sabi ko, huwag kalimutan magkape. Alright. Nakaabang na si Dahlia kay Aling Susan sa harap ng kanyang bakuran. Naghihintay sa nilalako nitong gulay. Ito palagi ang nakasanayan ni Dahlia na bilihan. Lagi kasing sariwa at magaganda ang kalidad ng gulay na binebenta nito. Ang tagal mo naman, Ate Susan. Kanina pa ako nakaabang sa'yo. Sabay pili sa mga gulay na nasa basket nito. Mababa ka sa mukha ng alin na tila ba nasasaktan ito. Ngunit isinawalang bahala lamang niya iyon. Pasensya na, Dahlia. Naaksidente kasi ako. Napatingala si Dahlia dahil dito at saka lang tuluyang nag-sink in ang kaninang nakakabahala nitong reaksyon. Naku, mag-ingat po kayo lagi, ate. Kaya paika-ika ka palang maglakad ngayon. Sabay hawak ni Dahlia sa balikat ni Susan na mabilis namang inilayo ng huli. Nag-alala rin si Dahlia para sa Ali. Matagal na silang magsuki at minsan, kapag ka po si Dahlia sa pera, ay may mga pagkakataon na umuutang siya dito. Kaya malaking bagay iyon para sa kanya na isang mahirap. Anong klase po bang aksidente at parang may sugat ang likod mo, Ate Susan? Nagturugo pa yan, oh. Tignan ko nga para magamot. Hindi na. Tapos ko nang gamutin ito kanina. Sige na, Dahlia. Paalam na at marami pa akong iikutan. Napatangon na lamang si Dahlia. Halata sa mukha ng Ali na may masakit dito at tila hirap na buhatin ang kanyang dalang basket. Papasok na sana si Dahlia sa kanyang bahay nang makitang papalapit ang kapitbahay na may bitbit pang walis tingting. Nako, Dahlia, nabalitaan mo na ba? Tanong nito nang malapit na sa kanya. Ang tungkol kay Susan. Sabay lagay ng walis tingting sa sipit. Tsaka inayos ang nakataling buhok na kulot.
Anong tungkol sa kanya? Natuon na rin ang atensyon ni Dahlia sa buhok nito at doon na rin nakatingin. Nataga raw ni Mandoy. Ha? Kaya pala na aksidente. Di kulong si Mang Mandoy ngayon. Anong kulong? Hindi Aswang kaya ang nataga niya. Nagkunwari pang aso. At nang mataga ay, ayun, tumakbo palayo. Ngunit kitang-kita na ni Mandoy ang muka. Siyempre, nag-iikot lagi si Susan dahil nagtitinda. Kaya kilala siya ng mga tao. Dismayado si Dahlia sa nasagap na tsismis. Tila naiinis pa siya sa kaharap. Hindi siya makapaniwala na kayang gawa ng kwento ng mga kapitbahay niya. Ang alin na walang ginawa kundi ang magpursige sa buhay para sa mga anak nito. Alam mo bang masama ang mambintang sa kapwa, Ate Conching? Grabe naman kayo kay Ate Susan. Ang bait niya sa ating lahat. Nangungutang rin kayo sa kanya kapag alanganin sa budget. Tapos sabihin niyong aswang siya? Masama ang tingin ni Aling Conching sa kanya. Tila ito pa ang galit. Abay, malay ko ba? Hindi galing sa akin ang balitang iyan. Mabuti nga pinalam ko sa'yo. Tila galit pa ito kaya nais na ring mapikon ni Dahlia. Pinipigil lang niya ang kanyang sarili. Hindi naman makatarungan na akusahan niyo ang tao. Nagkandakuba rin yan para mabuhay. Hindi sana hindi na nagtatrabaho si Ate Susan. Kung aswang naman pala siya. Nasa bahay na lang siya at naghihintay magdilim dahil doon siya umaatake. Hindi na muling kumibo si Aling Conching at iniwanan na siya nito. Napailing na lamang si Dahlia na pumasok sa loob. Hindi niya alam kung bakit talaga siya nakisimpatya kay Aling Susan. Hindi naman niya ito kaano-ano. Ngunit bigla na lang pumasok sa utak niya ang sugat sa likod ni Aling Susan. Paano nga pala ito nagkaroon ng sugat? Tanong niya sa kanyang utak. Pinoproblema patuloy niya ang isang bagay na wala namang katuturan para sa kanya. Minamadali na lamang niya ang pagluluto at ginising na ang 3 anak dahil papasok pa ito ng paaralan. Habang nag-aalmusal ay biglang may hinabilin ang kanyang asawang si Manny. Oo nga pala Dahlia, nakalimutan kong sabihin sa iyo. Yung balang tindera ng gulay na suki mo, Susan ba yon? Ingat ka, dahil bantog naman pala ng aswang iyon. Pati ikaw alam yan? Tanong niya rito. Nagulat siya at hindi inaasahan na iyon ang sasabihin ng asawa. Akala niya kapag lalaki ay usapang mga seryoso tungkol sa buhay lang. May mga tsismoso din pala. Oo, alam ko, sa kasama ko, sa karga tapas ng tubo. Galing din sa kanyang kapitbahay. Lagi raw nangangamoy lansa ang bahay niyan at umaabot pa ang lansa hanggang sa kanilang bahay. Minsan pang araw ay may umiiyak na sanggol sa bahay ng Susan na iyan. Wala naman silang anak na mag-asawa. At ito pa, ito ang madalas na makikita ng aking kasama. Bigla na lang may lumilipad na malaking nilalang mula sa bahay ni Susan. Para daw itong anghel. Ang laki ng mga pakpak. Yun nga lang at kulay itim. Grabe naman. Parang ayaw kong maniwala. Saad ni Dahlia. Hindi kasi kapani-paniwala dahil wala sa mukha ni Aling Susan ang pagiging aswang. Mas mabuti ng maniguro, Dahlia. Alam mo namang mahirap malaman ang isang aswang dahil namumuhay din itong parang normal na tao. Pero mabait si Ate Susan. Minsan mo naman siyang nakasalamuha, hindi ba? Mapagkunwari ang mga aswang, Dahlia. Huwag kang masyadong magtiwala. Mamaya gusto ka palang hawaan. Manny naman, kung gusto ay di sana matagal na. 1 taon na yata natin siyang suki sa gulay. Hindi na umimik si Manny. Basta ang bilin nito ay huwag masyadong magtiwala dito. Lalo na at may mga anak sila.
Hindi iyon pinansin ni Dahlia. Ayaw niyang maniwala sa mga sinasabi ng nasa paligid. Para sa kanya ay mabait si Aling Susan. Lumipas sa mga araw. Walang Susan na naglalako ng gulay. Kaya nag-alala si Dahlia na baka may masamang nangyari dito dahil sa taglay nitong sugat. Kailangan patuloy niyang pumunta sa palengke para mamili ng gulay. Akala ko dumayo ka ng syudad para magtrabaho, Dahlia. Tagal kitang di nakita dito sa ating baryo. Puna ng dati niyang suki sa pesto. Oo, Ate Sol. May naglalako na rin kasi sa amin kaya doon na ako bumibili. Ang kaso ay ilang araw na rin siyang wala. Baka malala ang sugat sa likod. Na-aksidente daw siya, sabi niya. Si Susan ba? Nako, ingat ka sa babaeng iyon. Mapanlin lang na aswang yon. Nako, pati dito kalat na ang bagay na yan, ate. Oo, syempre. Nataga ngayon ni Mang Andoy. Paano ay kamunti ka nang mabiktima ang panganay nitong anak na buntis? Pinasok daw talaga sa loob ng bahay. Naganyong aso pa. Kaya ayun, nataga. Biglang nag-anyong tao raw at nagulat pa si Mang Mandoy dahil hindi nito akalain na si Aling Susan ang aswang. Sa dami ng mga nakalap na mga kwento ni Dahlia tungkol kay Susan na halos pare-pareho, ay mukhang unti-unti na nga siyang napaniwala na aswang nga ito. At dahil hindi naman naglalako pa ang ali ay naging kampante lang naman si Dahlia. Siguro ay napuruhan talaga ito sa taglay nitong sugat kaya hindi na nakabalik sa paglalako. Muli na lamang niyang sinanay ang sarili na pumunta ng palengke para bumili ng gulay. Dati naman tuwing linggo lang siya napupunta sa palengke dahil tuwing linggo lang may nagtitinda ng isda. Malayong malayo sa dagat ang kanilang lugar kaya lingguhan lang ang tinda ng isda sa kanila. 3 buwan ang nakalipas, hindi akalain ni Dahlia na muling magparamdam si Aling Susan sa kanilang lugar. Maaga itong nakatayo sa kanilang bakuran, kaya lumabas na siya para harapin ito. Oh, Ate Susan, ang tagal mong hindi nagparamdam. Aba, at bumabata ka ngayon ah. Putnan niya. Nagpagaling mo na kasi ako. Doon ako tumira sa bahay ng kapatid ko sa lungsod. Mga ilang buwan din. Paliwanag nito. Kaya naman palang tagal mong hindi nagpakita dito. Paano ba yan? Ay, marami pa akong natirang mga gulay na lulutuin. Ganon ba? E di sa susunod na lang. Ngumiti lang si Dahlia nang sabihin iyon ni Aling Susan. Hindi rin niya alam kung ano na naman ang magiging alibay sa susunod na araw. Kasi wala na siyang balak na bumili pa dito. Simula nang marami ng mga umuugong na balita tungkol sa pagiging aswang nito. Ilang araw din itong pabalik-balik sa kanilang bahay. Tila nawala na ng alibay si Dahlia hanggang sa mahalata na nito ang kanyang kilos. May narinig ka yata tungkol sa akin, kaya ka nandidiri at wala nang balak pa na bumili sa akin. Lakas loob na wika ni Aling Susan. Saan mo naman nakuha ang ideya pong iyan, Ate Susan? Kahit magsinungaling ka pa sa akin, Dahlia, alam ko na ang balita tungkol sa akin. Sabay talikod nito. Hindi nakapagsalita si Dahlia. Tila nakukonsensya siya sa naging reaksyon ng ali. Diretso na itong umalis. Mabigat ang loob ni Dahlia. Subalit pagkaramdam niya ay magiging malaya na siya mula sa kamay ng aswang. Lagi kasi niyang iniisip ang sinabi ng asawa niya na baka kinukuha lang nito ang kanyang loob at pagkatapos ay hahawaan lang siya ng pagiging aswang. Isa pa na pinag-alala niya ay baka sa huli ang mga anak niya ang magiging punteriya nito. Ay nako, bahala na. Sambit niya sa kanyang sarili nang maramdaman na tila guilty siya sa pang-aakusa kay Aling Susan na aswang ito. Hindi naman galing sa kanyang ideya.
Naniwala lang din siya dahil marami na ang nakapagsabi sa kanya. Hindi naman yata iyon lalaganap kung walang katotohanan. Isang buwan na hindi nagparamdam ulit si Aling Susan. Nabalitaan na lang ni Dahlia na tumigil na ito sa paglalako dahil wala nang bumibili. Naging bantog na kasi ito lalo. Hindi na rin doon nakatuon ang atensyon ni Aling Dahlia. Hanggang sa isang gabi ay ginising sila ng huni ng isang nilalang. Hating gabi na ay isang tikling ang walang tigil ang huni sa kanilang bubong. Inakala ni Dahlia kung siya lamang ang nagising sa ingay na iyon. Yung asawa niya ay nagkunwaring umubo, kaya alam niyang gising ito. "Manny, ordinaryong tikling pa ba yan?" tanong ni Dahlia sa asawa. "Kailan ka naman nakarinig ng tikling sa ating gabi?" "Kaya nga hindi kaya si Ate Susan iyan? Nagalit kasi sa akin iyon nung nahalata na wala na akong balak na bumili ng paninda niya." "Ganoon ba? Sige, malalaman natin yan mamaya." Lumabas si Manny at hinarap ang nilalang. Talagang hinamon niya ito kaya sobrang nag-alala si Dahlia. Ang alam kasi niya ay sobrang lakas na mga ito. Baka hindi kayanin ni Manny. Makapangyarihan din ang mga ito ayon sa mga matatanda. Kaya sobrang nag-alala siya para sa asawa. Hindi naman niya inakalang babalikan siya nito bilang aswang. Dahil lang na hindi na siya bumibili ng mga paninda nitong gulay. "Bumaba ka dyan. Nandito ka naman para maghamon, hindi ba? Bakit kailangan mo pang magpanggap na tikling? Ipakita mo na lang kung gaano kakapangit na nilalang." Sigaw ni Manny. Pumagaspas ang mga pakpak nito at bumaba na nga sa kanilang bakuran. Sobrang pangambang nadarama ni Dahlia para sa kanyang asawa. Alam niyang malaking tao at matapang ang kanyang asawa. Ngunit iba pa rin ang lakas na taglay ng nilalang na kontra dito. Sinubukan niyang silipin ito mula sa maliit na sewang ng bintana. Binuksan niya ito ng konti dahil gusto niyang makita ang mga nangyayari sa labas. Saktong pagsilip niya ay ang pagsaboy ni Manny ng kung anong bagay sa kaharap nitong nilalang. Para itong aso na nakatayo sa harap ni Manny na may mahaba at magulong buhok. At nang tumama ang kung anong bagay na isinaboy ni Manny, ay bigla na lamang itong naghuhumiyaw sa sakit. Kinuha iyong pagkakataon para igapo sana ni Manny ang nilalang. Ngunit mabilis itong tumalon. Kasabay ng pagtalon nito ay ang pagkawala. Paikot-ikot pa si Manny sabay hagilap sa nilalang. Hawak ang napakatalim nitong itak. "Huwag mo akong pagtaguan. Magpakita ka. Matapang ka, di ba? Dali, lapit lang." Tila naging agresibo pa si Manny nang kalabanin ang nilalang. Ilang sandali pa ay biglang umuga ang malaking sanga ng punong mangga sa gilid ni Manny. "Huwag kang madaya. Huwag mo akong gamitan ng mahika mo. Magpakita ka sa akin dahil ayaw ko ng laro. Magpakita ka nang malaman natin kung talagang malakas nga ang mga aswang. Kasi ako, kaya kong gawing pulutan ng mga aswang." Muling wika ni Manny. Napailing na lamang si Dahlia habang nakikinig sa asawa. Kahit kailan ay hindi nawawala ang kakaibang tabas ng bibig nitong kanyang asawa. Ilang sandali pa ay bigla na lang bumagsak si Manny, kaya maging si Dahlia ay napisigaw mula sa loob. "Manny!" Sigaw niya sabay iyak. Parang gusto niya itong babain, lalo na nang biglang sumipot sa taas ni Manny ang kaninang nilalang. Nakipagbuno si Manny dito. Kitang-kita ni Dahlia kung gaano kalakas ang nilalang. Tila hirap pa si Manny na hawakan ito dahil dumudulas. Ngunit nakatsyempo ang kanyang asawa
at napailalim nito ang nilalang. "Sabuyan mo ng asin, Dahlia. Damihan mo." Tarantang isinara ni Dahlia ang bintana at patakbong bumaba ng kusina. Bit-bit ang lagayan ng asin ay mabilis siyang tumakbo patungo sa kinaroroonan ng asawa. Walang alinlangan siyang dumakot ng asin at isinaboy sa nakatihayang aswang. Bawat hiyaw nito ay siya ring dakot niya ng asin. Hindi siya tumigil hanggat hindi ito tuluyang nanghina. Nang tumigil ito sa paghiyaw ay iniwanan ito ni Manny na nakatihaya. Naging kampante silang mahina na ito, ngunit laking gulat nila nang bigla na lang itong tumalon. Napakaliksi at bigla na lang itong nawala sa kanilang paningin. Hinagilapan nila ito, ngunit hindi na ito muling nagparamdam. Bumalik na lamang sila sa loob ng bahay. Nagmatsyag pa sila mula sa loob kung talagang babalik pa ba ang aswang. Ngunit wala na. Makalipas ang ilang araw, nabalitaan ni Dahlia na tuluyan ng ibinenta ang bahay ni Aling Susan. Napag-alaman din nilang puro sunog ang balat ng ali at may takip ang buo nitong katawan noong sumakay ng tricycle patungo sa paradahan ng boss. Alam nilang mag-asawa kung anong sinapit ni Aling Susan bago ito lumisan. Sunog nang isinaboy nilang asin ang buong katawan nito. Lalo na ang mukha na madalas sinasabayan ni Dahlia ng asin ng gabing iyon na nasaan yung aswang ito. Simula noong nilisan ng mag-asawa ang lugar ay wala na ring nangangamba pa sa kanila ni Dahlia. Maraming aswang sa kanilang lugar, subalit lagi ay napapadaan lang ang mga ito. Hindi naman lingid sa kaalaman ng lahat na marami ang aswang sa paligid at madalas tahimik lang na naninirahan. Nagiging brutal lamang ang mga ito kapag naunahan at naubuso ang pagiging tahimik ng mga ito. Sa ngayon, ang dating hindi sibilisadong bayan nila Dahlia ay naging maunlad na. Maraming mga naglalakihang gusali. Sobrang tanda na rin ni Dahlia ngayon at ang talagang libangan niya ay ang pakikinig ng mga istorya dito sa impila ng YouTube ni Aswang PH at bakit naisulat itong buhay niya. Ulitin ko, yung lugar nila ay umunlad na. Pero hindi pa rin natupad ang 20 pesos isang kilong bigas. Baka matupad lang iyon kapag yung bigas ay naging lugaw na. Alright. At paano ito naisulat ang kwento niya? Yun ay dahil kay Nene, ang panganay na apo ni Dahlia. Maraming salamat sa pagkikinig at sana ay may mapulot kayong kaalaman at aral tungkol sa pangontra ng mga aswang. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat po sa... Ang unang kwento natin ay may alimango at ang kasunod ay may asin. Kulang na lang ay betchen. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat sa lahat ng nakikinig. Gaya ng sabi ko, huwag kalimutan magkape. Alright.